sa inyo ngayon ng chili garlic oil. Yan. So, ang kailangan nyo syempre, kailangan nyo ng bawang. Yan guys, so, dapat pantay-pantay yung paghiwa nyo dyan. Or kung may mixer kayo, pwede nyo gamitin. And kailangan nyo rin ng sili. Ayan, sili. Pantay-pantay din. Tapos gusto ko lagyan siya ng butter pag niluto siya sa mantika. Haluan natin ng butter para mabango natin. Chili garlic. Okay? Kailangan nyo ng mantika. So, yun lang. Simulan na natin. So, ayan guys. Ilalagay natin yung mantika. Nakita nito. Ito yung butter. So, ano nyo lang yun dyan. Hintayin nyo lang pag mainit ng konti. So, hinaan nyo lang yung apoy kasi pag nilakasan nyo, magsusunog agad yung bawang. Ganyan. Ganyan lang na. Yan. So, since mainit na yung ano, yung oil, so, una natin. So, yan. So, halu-haluin na natin yung guys para iwas sa sunog. Hinaan lang nyo ang apoy para mag-ingaan sa paglitan nyo na chili garlic oil. Yan. Hintayin lang natin ng pumula. So, after 15 to 20 minutes, approximately 15 to 20 minutes like this. After 15 to 20 minutes, maluluto na yung bawang na yan. So, nakita niyo nga pumula-pula na yung ano, yung bawang. Ilagay na natin yung sili. Ito yung sili nito. Nakita niyo yung sili. Sili ito eh. Ito yung sili dyan. Sili yan. Tapos haluin nyo lang siya ng haluin niya. Kita niyo pumula-pula na. Yan. Ang bango. Yan. Tapos lagyan natin siya ng asin para maglasa guys. Kunti lang. And haluin na. After 10 minutes or 15 minutes, pwede na natin yung I can smell the yumminess. So guys, haluin nyo talaga yung hinalo ko 15 minutes yan, mano-mano. O, tignan nyo. Nakita nyo ba yan? Namit na. Namit na yung chili, garlic oil. Medyo maanghang na to. Siguro, sobrang anghang na ito dito. Hi guys! Subscribe po kayo sa aking YouTube channel po. Nandito po. Dito. Subscribe po kayo dyan. So guys, haluin nyo talaga yun Ayan, halo ko na. Tira nyo yan. Kung pula-pula na siya. Naluto na rin yung bawang. Subscribe po kayo sa aking YouTube channel, Davis School Beats. Kita niyo pa yan? Haluin nyo kasi para dapat nahiya yung apoy nyo. Yung apoy nyo. Kasi magsunod yung paklik sa yung apoy. So, haluin nyo lang. Haluin. Yan, yan guys. So, yan lang. So, yan na po guys ang niluto ko. Kung nakikita niyo yan. Malaglag sa cellphone ko. Natin ang mga Ayan. Yan.
So yan na siya guys. Yan lang, madali na siyang lutuin.